Paano mag-save ng offline games? Please subscribe nyo ako sa iba pang YouTube channel. Please follow nyo ako sa iba pang social media account ko. Lalo na sa TikTok ko yun. Oh yeah! What's up kamusta mga ka-reveal? Jam Nagsulo here. Ang may pinamalakas na pwersa sa buong kalawakan. At yun na nga ng mga reveal. Ayan, si Dom naglalaro mag-isa. Wala si Pong kaibigan niya. Pakita ko muna. Ayun no? Sa wakas naglaro oh. Alam mo na, Dom? Oo, diba? Na-miss niya, oh. Akala yung kaibigan niya si Pong, eh. Pupunta sana si Pong, kaso? Biglang nawala, oh. Dalawa sila dito naglalaro dati. Ngayon, bigla ako naglaro si Dom. Ano meron? Ba't naglaro ka? Naglaro kasi kanina, sabi, laro daw ang computer. Biglang nawala. Yata pinayagan niya. Ay, hindi pinayagan. Nag-Roblox si Dom. Bago ng headset! Bago ng headset. Sila yung dating naglalaro araw-araw. Kaso, nag-ipon sila eh. Kaya, yun. Pinakita ko. Yun na nga ng mga reveal. Gagawin natin ngayon, mga ka-reveal. Paano mag-save ng offline games? Nag-comment kasi, no, si ka-reveal. I-actual ko raw. Yung isa naman, si ka-reveal, naka-Deepfreeze, paano daw i-save yung offline games, no? Kasi naka-Deepfreeze, alam nyo mga ka-reveal pag naka-Deepfreeze, hindi, yan na pag-usapan natin. Gawin natin yan, let's go! Yun na nga na mga ka-reveal, bago ang lahat, hindi luma, hindi, Valorant, patch, pati yung LOL. Yan, yan, naglalaro si Dom ng Roblox. Hindi ka nag-Crossfire, Dom? Minsan na lang naglalaro ng Crossfire. Okay, yan. Okay, mga ka-reveal, babasahin ko yung comment ng mga ka-reveal. Tingnan nga ng mga ka-reveal, ang dilim. Ka-reveal Warren. Ka-reveal, pa-actual naman. Paano mag-save ng offline game sa USB? Okay, para sa next niya na laro, pa-continue yung laro niya. Kasi, pag dislash, pag restart, balik na naman siya sa una. Salamat, okay. Naka-disless si ka-reveal. Teka, dito tayo si Luan. Naka-disless si ka-reveal. Sabi niya, pa-actual daw nung isisave yung file na games, file save na file sa flash drive USB. Kasi naka-disless si ka-reveal. Alam niyo naman, pag naka-disless, ito mga ka-reveal, pag nag-save ng laro dyan, offline game sa disless, pagka-balik niya, restart eh. Kasi hindi nasisave yung mga ginagawa sa disless sa setup eh. Pa-actual daw. Okay, so yun ang gagawin natin. Teka, sige. Sa tong Valorant, punta tayo sa LOL. Patsarin natin habang ano, lalaro si Dom. Shhh! Ito, saglit lang tong ano, League of Legends. Yung Crossfire, na-check ko, walang ano, patch. Ay, hindi pala saglit. Okay, sige, yan lang natin yan, mag-patch yung League of Legends. Ay, hindi, okay na pala oh. Okay, yan o. May konting patch. Pagka-patch nyo dun sa Riot, patch nyo rin dito. Para pag may maglalaro, diretso na siya laro mga ka-reveal. Antay lang natin yan. Wait. Okay, tapos na. Okay, punta na tayo dun sa paano i-save yung files. Ilalagay sa flash drive. Okay. Okay, gawin natin yan. Let's go! Ano mga ka-reveal? Okay, ano bang laro? O games yung ano mo ay save mo, kukopihin mo na games. Ito example na lang NBA 2K14. Pupunta ka doon sa folder kung saan yung folder ng save na file, yun ang kakopy mo o kukopihin mo. Ito, pakita ko example ah, ka-reveal. This PC, si users, administrator, update, roaming, 2K sports, 2K, NBA 2K14, saves. Ayan, etong ano na yan, file na yan. Yan, copy mo lahat yan sa flash drive, no? Tapos pagka balik nung player mo o customer mo, lagay mo yung flash drive sa PC client. Tapos yung laman ng flash drive, punta ka dito sa folder ng NBA 2K14 kung saan yung folder na to, yung saves. Tapos i-paste mo yung ano niya, yung mga file Ganun lang. Okay? Ganun lang na ka-reveal. Halos sa lahat ng laro, hahanapin mo lang yung pinaka folder niya kung saan nakasave yung file save. Okay? Example, GTA San Andreas. Kahit i-google mo lang, no? Where is the location folder save file GTA San Andreas? Ganun lang. Makikita mo na yon. See, dito kasi sa NBA 2K14, ayun nga, see users, administrator, update, roaming, 2K Sports. So, kanina pinakita ko, NBA 2K14 saves na folder. Doon nandun yung save file. Ayan, no? Yan ang kakopy mo. Copy mo na lahat para yung file. Copy mo na lahat para sigurado. Tapos, nalagay mo sa flash drive. Ngayon, pag maglalaro yung player na yun, paste mo. Paste mo dito. Hanapin mo ulit. Punta ka ulit sa folder ng kung nasan save yung laro, kaya NBA 2K14, punta ka ulit dyan sa folder na saves, tapos paste mo yung save niya sa USB flash drive. Ganun lang. Okay, pag play niya ng NBA 2K14 or kung ano man laro, magkakaroon na ng ano doon, ng option na load, okay, or continue. Okay na, i-continue niya lang yung file. Maano na yun, may kita na kasi nilagay mo sa save na folder. Okay, ka-reveal, dapat tama yung ano yung path or destination ng save na folder para umubra. Kasi pag mali yung file destination or path na folder, hindi umubra yung ganun. Okay, ka-reveal. At yung file na save dapat makopy mo, no? Makopy mo. Ganun, ka-reveal, okay? Copy mo na lahat ng file para sure, okay? So, sa kay ka-reveal, Deepfreeze, no? Ito. Okay, may isang paraan pa. Kasi kay ka-reveal, D/slash siya, eh, no? So, mamaya, sasabihin ko kung paano. Ito kay ka-reveal naman, Deepfreeze. Ito, si ka-reveal, John. Solution naman po, ka-reveal, offline games, lalaro ng mga bata sa Passionate ko. Tapos, din na, sisave yung mga save game, progress nila, kapag ginagamit ko ng Deepfreeze, ano pwede gawin? Yun na nga, no, ka-reveal, hindi mo kasi nasabi rin yung games o laro na kung ano yung save, okay? Pero ganun lang, no, ma-reveal. Example, GTA San Andreas, GTA 5, kung ano mang games yan o laro, search nyo sa Google. Pero ito, may example ako, NBA 2K14. Yung NBA 2K14, yung folder kung saan nakasave yung file, eto na nga, nasa C drive siya, users, administrator, update, roaming, 2K Sports, NBA 2K14, saves. Pinakita ko na kanina yan, no? Ito, ma-reveal yung destination kung saan nasisave yung sa NBA. Ayan, no? Okay? So, hanapin nyo lang, pinaka ano dyan, ang ano nyo, update, roaming, 2K Sports, NBA 2K14 saves yan. Okay, pero halos lahat na yan, ganyan naman eh. Okay, pupunta kayo diyan sa folder na yan, tapos ulitin ko, kakopy nyo yung mga files na save ng customer nyo, ganyan sa flash drive. Ikaw, ka-reveal, Deepfreeze, no? Ganon, gamit kang flash drive. Pwede rin sa email, no? Pwede rin email, mga ka-reveal. Total, may internet naman kayo. Save nyo sa Gmail nyo para hindi na flash drive. Medyo mahirap pag flash drive, i-insert pa. Pero kung matyaga naman kayo, sige, copy nyo lang yung ano. Ganun din sa GTA San Andreas, GTA 5. Hanapin nyo lang kung saan yung save folder ng laro na yon. Copy nyo yung file na save ng player nyo, customer nyo. Lagay nyo sa email, USB, flash drive, or dati pwede sa FB, ewan ko kung pwede pa ngayon sa Facebook, no? Yun. Sa try nyo, yun. May isa pang paraan, no, mga ka-reveal. Kasi, kay ka-reveal, Deepfreeze. Etong paraan na to, mga ka-reveal, kailangan nyo mag-server. Ang tawag dito, application na 7Load. Okay, thank you sa, ano nito, nagbigay sa akin. Okay, si ka-reveal. Okay. Ito, papakita ko. 7Load, ginagamitan naman siya ng server kailangan. Ito, pakita ko. Yun na nga ng mga ka-reveal. Ito naman, mga ka-reveal, portable siya. Isang folder siya na ganyan. Save and load siya. Okay? So, ito laman niya. 1, 2, 3, 4. Tapos lahat ng ano ng destination kung saan masisave yung laro, lalagay nyo dito. Bigla. Notepad to eh. Double click ko. Ayan. So sa akin nakalagay. Ayan o. Okay. Ayan o. Pero yan. Tapos mga ka-reveal, may konting pagkakaiba kasi may jom eh. Ba, pangalan ko yan. Kasi syempre ako, sa akin yung Windows. Baka sa inyo iba. Sa per, parang ganito na rin yun. Gaya nito mga ka-reveal, no? Yung kanina, dito ko nakuha yung sa NBA. Ayan o. Tatatata. Ayan o. Ayan o. So, kung makikita nyo mga ka-reveal, o, si users, administrator, update roaming. Diba? So, dito mga ka-reveal, pagkakaiba lang dito, yung pangalan ako, dito kasi administrator eh. Yan ang pagkakaiba niyan. Kasi parang dati ko pa kasing ano to eh, save tong 7Load. Ngayon hindi ko na masyadong nagagamit, wala kasi nag-save dito sa offline games. Okay, so ayun oh, tama oh. See users, jom, administrator, tama, update, ayan oh. Update, roaming. Roaming, kikita nyo ba mga ka-reveal? Roaming, tapos 2K Sports. NBA 2K14 tapos saves. O di ba? Ayan, tama yung path. So dito sa ibang ano laro, ayan, tama na yan mga ka-reveal. Magkakaiba lang siguro lang yun dito sa pangalan ko. Kung administrator na kapangalan, administrator malalagay diyan. Pero halos pares na yan. Pero makikita niyo yung mga destination na kung saan naka-save yung laro, Google, makikita niyo rin doon. No, ako ginugil ko lang din to or nagtanong lang din ako sa mga kaibigan ko, ka-reveal ganyan. Okay? So, mangyari lalagay niyo yung pang ano to mga ka-reveal, pang may server, no? To kasi itong display server namin dito ko nilagay yung 7Load, no? So, lalagay mo yung ano dito, IP ng server. Ito yung IP ng server namin, 192. Tapos LAN games, lagay mo yung mga path. Yan. Okay? So, balik tayo sa 7Load. So, yan yung laman ng 7Load. Pag nalagay mo na yung path, papaandarin mo tong server na application dito sa server. Okay? Double click mo lang yan. Ayun, na-andar dito yan. Oh. Kita nyo ba? Ayan. Run natin mga ka-reveal. Ayan ay magiging ano, sa server, ayan, may mga save oh. May mga nag-save na dati pa yan, before pandemic, ang dami oh. Sa client, gagawa muna kayo ng, ito kunwari client ha, itong PC na ito kunwari client, ito open nyo. Ayan. Ito yung client, mag-new ID kayo, mga ka-reveal. Lagay lang kayo kahit anong pangalan, tapos password, tapos confirm nyo lang. Pag nakagawa na kayo ng account, mga ka-reveal, papasok nyo sa server. Okay. So, papasok dito yan, sa user list. Okay. Tapos, ito wala na yan. Hayaan nyo lang yan. Tapos, close nyo na yan. Sa server, hayaan nyo lang nandito lang yan, naka-open lang. Tapos, dun, sa client, kunyari, nasa client tayo, open nyo yan, di ba? So, kunwari, maglalaro kayo, mga ka-reveal, di ba? Kunyari, NBA 2K14, tagapasok ka account ko, mga ka-reveal. So, yun na, nalaging ko na yung account ko, mga ka-reveal. Yan, may account na kayo. Ano na to, ma-enable na to mga, ito. Isipin nyo lang, nasa client tayo, kunwari. Tapos, pipiliin nyo itong NBA 2K14, sisave kayo. Kung magsisave muna kayo, 'di ba? Naglaro na kayo kunwari, 'di ba? Tapos yung maglaro, i-open niyo tong 7Load. Itong application na to. Tapos mapupunta kayo dito sa window na to. Mag-new ID kayo kung wala pa kayo account. Tapos pagka nakagawa na kayo, naka-create na kayo ng account, masisave niyo sa server. Dito makikita yan, mga ka-reveal. Tapos mga ka-reveal, andito lahat ng laro kung saan may laro sa display server o sa server, andito na. Kaya nandito yan kasi meron nga dito yung config. Ayan o. Kailangan meron kayo dito sa notepad niyan. Okay, tsaka tama yung IP address ng server niyo. So pag may mga ganito kayo, kung ano yung mga meron kayong dito na path ng mga save ng laro, dito may kita yan dito. Okay, so NBA 2K14, kunya naglaro na kayo, tapos na kayo maglaro, gusto nyo itutuloy yung laro nyo, or kahit ano man laro, sabi natin GTA San Andreas. Di ba, nag-mission kayo, natapos yun na yung laro ay mission nyo, tapos magta-time na kayo, save game. Okay, so hindi ako mapag-save kasi nasa server tayo. Isipin nyo lang, nasa ano tayo, client is client. Pag na-save nyo yan, so mag-out na kayo, bukas babalik kayo kunwari. Pagkabalik nyo bukas, lalaro kayo kunwari din sa client, di ba? Oyo, pagkalaro nyo agad, hindi na kayo magsisimula kasi i-open nyo lang itong save game, 7Load application, ito yan o. Ito yan, ka-reveal o, nasa game menu ko yan eh. Ito, i-open lang itong 7Load dun sa client. Isipin nyo, nasa client tayo kunwari. I-open nyo yung 7Load, tapos mapupunta kayo dito sa window na to. Tapos piliin nyo yung laro na i-continue nyo, kunya GTA San Andreas nga. Pero bago nyo i-load yung laro nyo, lalagin muna kayo, okay? Tapos, sa server, huwag nyo kakalimutan na ibuksan lagi itong ano, server load. Okay? 7Load na server na application. Okay, so, kung na, example, nakapag-login na kayo, pipiliin nyo yung laro, load game. Pag na-load game nyo na, mag-ano yun eh, magla-loading. Hindi ko na mapakita mga ka-level kasi nasa server tayo. Okay, so kunwari, kung nandun nga, niload game mo. Tapos, pag na-load game mo na, makikita mo eh, parang ano siya eh, nag-load. Mangyari, pupunta ka na sa laro na GTA San Andreas, mga ka-reveal. Punta ka na sa GTA San Andreas. Open mo na yung GTA San Andreas. Pagka-open yan, mga ka-reveal, okay na. May malalagay na doon na continue. Okay? So, may malalagay na doon na continue. Hindi ka na magsisimula ulit. Okay, so application ay save and load na ano yan. Sa folder lang yan, save and load. Yun. Dalawang paraan na mga Arbil. Mga Arbil, dalawang paraan. Pwede kayong mag-manual na save. Gamit yung flash drive USB. Lagay nyo sa PC client dito. Tapos puntahan nyo yung folder kung saan nasisave yung mga file ng laro niya, GTA San Andreas. Punta kayo dun sa GTA San Andreas C, Documents and Settings, Administrator, may Documents, GTA San Andreas, User Files. Copy nyo lahat ng files dun, lagay nyo sa flash drive. Tapos pag maglalaro ulit yung customer na yun, pasok mo ulit yung USB flash drive sa client. Tapos punta ka ulit sa destination folder ng save file lang GTA San Andreas, i-paste mo lang. O, di okay na. Ganon, isa yon, manual. Sa Deepfreeze, pwede rin yun. Kasi sa Deepfreeze, walang server. Ngayon, pagka naka-dislist kayo, gamit na lang kayo ng 7Load na application. Okay? Ano to? Portable naman siya. Isang folder lang siya. Hindi na siya in-install. Kakapin mo lang yung 7Load na sa display server. Tapos, paganahin mo yung 7Load, kiklik mo lang yung application sa server. So, parang, yun, pag na-click mo na yung server, okay na yun. Pero dapat i-config mo sa notepad, may, ano ito eh, may configuration settings tong 7Load. Pero madali lang, ilalagay mo lang naman yung IP, tapos, yung path ng mga laro, yung path kung saan masisave. Yeah, yung destination pala ng save files, yun lang. Tapos, save mo na yun sa notepad. Tapos, yung save game na application, dun mo italan sa PC client yun. Okay? Napakadali lang nito mga kabisa. Siyempre, sa una, medyo may rapa kayo, malilito kayo. Pero naman eh, sa una, siyempre, nakakalito. Pero pagka inulit-ulit nyo yung paggawa, madali na. Okay? Yun. Paano mag-save ng offline games? Pag naka-Deepfreeze, pwede kayo mag-manual gamit ang flash drive. Copy nyo lang yung save files. Pag naka-diskless naman, pwede din yung flash drive, no? Manual. Kasi medyo mabusisi yun. Pero matyaga kayo, okay lang naman. Diba? Tapos, kung naka-diskless kayo kasi may server kayo, gamit na lang kayo ng 7Load na gano'n. Okay, marami naman yung 7Load na yun sa mga groups, no? O kaya yun. Okay, so hanggang dito lang mga Albil. Maraming salamat sa panonood. Please like, comment, please share, please subscribe, click nyo na ng bell button. Kami may ha! Para updated kayo pang may bago upload tayong video. Kasi muli mga Albil, God blessing at po sulit. Bye. Oh, wow, ng headset. Yun, pakita ko lang last. Nalaro mo doon. Ha? Pet sim. Like and subscribe. Like and subscribe. Yeah, yun lang.